lalabs. Mag-unboxing tayo mga lalabs. Bigay ni Mrs. Sa ngayon, buksan na natin to. Huwag na natin patagalin to. Sige na. Let's go! Uy, baka sisilip yung misnik ko dito. Saglit lang. Relax ka lang, ha? So, mag-unboxing tayo mga guys. Siya lang mag-unboxing, kaya siya na lang ang tututok. Ano? Yan. Wow, Shane. Yan. Ano ba yun? Yan. Ano yun? Ito pa. Ay, oo. At ito pa. Kita niyo ba mga kalabs kung gaano ko kalab ng asawa ko? At ito pang pinaka-best panglakasan niyan mga kalabs. So, mga kalabs, may pa-heart-heart pa si Mrs. Ilagay natin sa puso. Yan mga kalabs. At ito ba? Ito yung puso mga kalabs. Sa ngayon, buksan na natin ang isa. Mag-umpisa tayo dito mga kalalabs. Wow! Yeah! It's so fun! Nice! Ayan yung isa. Hindi mo pa na-flex yung isa. Ito pa guys! See? Ganyan ka naman tayo ng ating misis. Guys, ito buksan din natin ito mga guys. Oh, may credit card pa. May libre pang ATM. Pira to, pira. Yet. May pira tayo dyan. Ito na. Ano yan? Wow! Lolo ko na yata ako ng mister ko. Ganito. Ganda mo guys. Michael Kors. Ano lalagay mo dyan? Michael Kors. Yeah. Guys. Oh, see? Ngayon para hindi na mahulog yung cellphone mo. Puro la sa bulsa. Tapos ito naman. Ayan po. Oy, sombrero mga guys. Yan. Ano po, may heart na naman. Ako na magbasa nito mga guys. Tatlo na sila dyan guys. Oh. Tatlo na yan dyan. Yan, ito naman. Unboxing na natin ito. Ano kaya ito? Huwag na natin patagalin pag-unboxing. Bilisan na natin. Uy! May puso. May puso na naman. So, ako na magbasa nito. Huwag na kayo magbaritis dyan. Kita nyo. 4 na yan. Oh! Pangpalakas. Wow! Galing pa sa Turkey yan. Galing sa Turkey. Galing sa Turkey yung Miss Danrenz niyo. Yan, dyan na. Yan, tapos may money pa. Uy, hindi yan. Mani pistachio yan. Galing Turkey. Pistachio pala yan. Oo, special yan. Ito naman. Huwag na yan. Mga panghaplos-haplos lang naman na yan. Huwag na to mga guys kasi pang alam niyo na matanda na tayo. Yung pangpalakas sa atin. Pampahit-pahit sa mga rayuma. Sa mga rayuma, yung mga nasasakit sa katawan natin. At ito naman mga ayan, gift ko sa kanya yan para sa anniversary namin. Mahilig siya sa chocolate. Maraming chocolate. So, buksan natin. Buhos mo daw? Oo. Yung guys. Kailangan talaga mataas. Naglaro na. So, ito mga, may puso na naman. Kita nyo? Yan yung nagkalalab ng Miss Danrenz niya. Yan ang mga bigay sa akin ni Mrs. ba? Hindi Miss Danrenz. Mrs. Danrenz. And in-order ko yan sa online.
Yan yung mga bigay ni Mrs. Danrenz. Yan. At saka ito, wag na kayong magmarites. Yan. Yung sombrero mo hindi na ilagay. Yan. So, Okay na? Thank you for watching. Bye-bye. Follow for more. Bye. Thank you. Yan na po lahat Thank yung you, kanyang asawa mga ko. ay mga natanggap na gift. Oh. Bye. Happy 4 years Wedding. anniversary advance gift. Okay, thanks. Follow for more.